Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Poel.D. So, today's vlog guys, pupunta ko sa may palengke, sa may Angeles. Kasi pagising ko, ang aking kwintas ay na thread. Naputol siya guys. So, maghahanap ako ng tagagawa doon. Update ko kayo kung magkano magpagawa ng mga ganitong klaseng kwintas. So, yun guys, 50 pesos lang po yung binayad ko pagpagawa ng aking kwintas. 50 pesos lang siya. So dito kami napagawa kay Kuya. So lahat dito sa may Angeles. Ito lang guys yung ano niya. Isang side.